nalaugin at tungkol mga diri mabalhin. Kaya talipay niyang sandot na kinlalauman sa nakong pala. Ay gumba ay na niyang sa nakong kala. Kung dumagan pastila kung mga halat sa inyo. Bakit kung siya ko ang mamatay? Ahay, hindi ko makuha ang kalipay ko kain na. Ay na, tigil sa nakong kala. Kung dumagan pastila kung mga halat sa inyo. Kung halat bakit kung siya ko ang mamatay? Ahay, hindi ko makuha ang kalipay ko kain na. Asing sa lugar, arang pusong pinipigan. Kaya nga nagsandugma, nilubong kalipayan. Ang makalimutan sa'y naghatangging kasamdan. Purihan ang kapalaran, pagtitipikan, hinumduman. Basuin ko sa lugar, arang pusong pinipigan. Kaya lang kugma, nilubong kalibayan. Ang magkaibang palad sa'y naghahanapin kasamdan. Purihan ang kapalaran, pagtitipikan, hinumduman. Di ko ipapatambal, bisan naman at kung minuta. Karuyan kumagpiling, bang umaulan, bakit ikaw ang magaling na palad sa'y naghatangging kasamdan. Purihan ang kapalaran, pagtitipikan, hinumduman. Bisan mangunod kung pinuntahan. Karuyan kumagpiling, bang umaulan, bakit ikaw ang makalimutan palad sa'y naghatangging kasamdan. Purihan ang kapalaran, pagtitipikan, hinumduman.
pagsusuntan. Inusan ang nakatundi mapunan, di mahuwas kundiri matutan. Para sa kanyang kagulan at pagkatul pagnunuan. Kahaayaw pagkudni, kaping katuli, ura, mahihimo, pasihuas,
Bye.
Ano ba na ba yung sa'kin talaga? Bakit ba nila hindi ko ang kung
sayawon. Ayon hanlitin yu og samarnon, mga kalagasan ug batan-on. Urat sa naray hakbod dayon, labi na ang mga bisita, nag-aandam manira igagala. May dakpupunan, may sinsilyo pa, may binutok na inandam habos. Hala na sige ang mayonan, ang ilmana, nasayaw na hiran sa upod ang sunatahan banda. Hala na sige kita ang mayonan, ang ilmana, nasayaw na hiran sa upod ang sunatahan banda. Sikat good labi kun may patron, mga dayo lain-lain nga nawon. Ang kadam-an na at tuhaklasa, nag-aarig hintag kuratsa. Sikat good ini nga sarayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan o batan-on. Kurat sa budla na hihi kita, kay nasa na ang bisita, maupay ang pamusto, kay damo kayaan na. Hala na hihi kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamusto, kay nagkakalupad ang kwarta. May bisita nga na kung nalakat nagtuturo tumba, irunan imilig pahindaraga, nga iyaig aadupin kuratsa. Mga tao pinangipakusa, kay ang lagas ng iba ang forma, pagsayaw lang niya kuratsa, nagluluhod-luhod nga nadupa. Hala na sige kita, kay nasayaw ang bisita, maupay ang pamustura, kay damo